Kumusta yung mga anak mo, tay? Mabuti naman po. Dali, asikasuhin muna natin itong ibaboy. Kaya mainit pa, tay. So, uwi si Kuya bukas na. So, pag uwi niya, sabihin mo, gumawa ng kulungan ito. Iya po. Para mapalaki ito ng maayos at maibenta ng mas magandang presyo. 2 litros. Pwede? Ayun. Kamusta? Saan po kita maaga eh? Ito. May ayaw po baga? Okay. Ay! Oh. Okay yung talaga sir. Teka po ba yung nakapagpapag? Sa pang... Ay, may gatulibon mo rin. Oh, katanggasan. Kagatado no. Ay, pwede na na, sabi. Ay, talaga, ano ito, iguan, nagpapagpag. Kakulong na. Gwapo nga ni Dumanit sa ibang Iya po. Kuya na 40 days na da po 40 days. Asan na si? Ano ba? Halos 2 linggo kami naghanap nitong biik. So hindi talaga makakuha. So ngayon lang talaga tanghali kami nabigyan ng time na talagang maghanap ng ng mas matagal. Hanap kami ng hanap ito na sa loob ng 2 linggo. Dito pala maraming ang dami pala dito. Nabinta na po yan, sir. Nabinta na lahat? Binenta na po daw dyan sa iba. Binenta na pala lahat. See. Akala ko hindi pa na, yan? Hindi pa nabebenta. Pero ito malaki na. King. Francia, sinano? Iya po. Tayo pag uwi po ni Kuya, pakisabi na lang po, gawa na lang siya ng Iya po. kulungan. Baka may sarili din kayong kulungan kasi magagamitin din itong tangkal. Iya po. May binili din kami ng isang sakong patuka. Isang sakong pampakain yan. So bahala na lang kayo magpakain. So alagaan niyo po ate ha. Kasi napakalaking tulong po sa inyo ito pag napalaki nyo ng maayos. So yung gagawin nyo lang dyan, so pag malaki na,
So, siyempre, ibibenta nyo. Tapos, yung dalawa ngayon, pwede nyo nang gawin 3 pag naibenta. Oh, padagdag ng padagdag. Opo. Oo. Kaya nga, Sen, maraming salamat po ulit kay Tita Gracie. Napadala siya ng 15,000 para dito sa biik. So, bigyan namin ng isang sakong pampakain. So, 1 tray plus 9,000, 10,000 tray lahat. Palalakihin nyo lang naman, tapos ibebenta, okay na yan, lalaki. Kung pakaramihin nyo, so pag naibenta nyo to, bili ka ng babae, Bili po. padamihin nyo na lang. Magkapabay. Magkapayas ng bahay. Sana itong dalawa na to, ito na yung magiging daan para maging maayos yung buhay niya. Ano po siya. So, sa tamang pag-aalaga lang ng baboy, kikita kayo dyan, giginhawa yung buhay niya. Sila, hindi naman siguro sila nag-umpisa sa maraming baboy, ano na dalawa lang. Ano? Sige, hiro. Tulad nito. Yun lang sipag, tiyaga. Yun lang yung kailangan natin. So pag masipag ka, sabay mo ng tiyaga, aasenso ka. So may tira pa po ditong 4, 6, 30. So yung gagawin nyo lang bumili po ka ng betadine para dyan sa mga sugat ng kasi malamok daw dun sa Iya po siya. pinagkuha namin yan, kaya medyo daming sugat. Opo, betadine lang ang kailangan daw. Huwag mo munang paiinumin ngayon kasi mainit. Galing sa biyahe, baka mamatay. Huwag mo nang paliliguan, siguro bukas na lang siguro. Papahingin dalawa. Ito ate, yung sobra. 1, 2, 3, 4, 4,500, 600, yan, 30. Salamat po. Ayan. Muli po, maraming salamat kay Tita Gracie po sa 15,000 na pinadala niya para kay Ate Magdalena sa mga anak niya. Kumusta na itong anak mo, ate? Mabuti naman po. Nag-aaral to. Nag-aaral po ito ngayong face-to-face. Yung isa, asan yung isa? Nasa tibihan po. Ginagamit niya sa saklay. Bihira po, sir, kasi hindi pa po siya sanay po. Hindi siya Nasutumba pa po siya. Hindi po ginagamit. Sige. Iya po. Anong gusto mo sabihin sa sponsor natin? Salamat po kay Tita Guys po sa mga tulong niya po binigay sa amin ngayon. Maraming salamat po sa baboy pong simula namin pong puhunan na sa pangangailangan namin pong panggasto. Maraming salamat. Naalagaan mo yung baboy niyo, te, ha? Opo. Ay, ano yung ginagawa mo? Ito, malaki to. Hindi pa kaya sa lalaki, ha? Kaya 3 buwan yan. Yung pera, ate, pag naubos na yung Pambili po, pambaho. Oo. Pampakain, so bumili ka na ulit. Huwag mong kalilimutan ito yung betadine na. Ito rin po, bibili po ako mamaya. Para Iya po. para gumaling yung mga sugat-sugat. Papagawan ko kay sa asawa ko pong Ikaw na yung bahala sa baboy mo, te, ha? Iya po, ako na po Sana bahala. mapalago mo yan. Iya po kuya. Salamat pong mabuti. Malaking pasalamat po. Opo. Nagkaroon po kami ng Yan, Tita Gracie, maraming salamat po ulit. Salamat po. At sa lahat po ng aming mga sponsors, mga supporters po namin, subscribers, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.